Papalitan natin TV. Papalitan natin. Walang araw ng tatlong araw na transport strike nagtutong pistol. Dahil ipag-ugnayan ng LTFRB sa mga LGU para magbigay ng mga libreng sakay. Maglalabas din sila ng mga special permit. Sa datos ng Hindi pa nakakulit yan. Binu. kailangan i-consolidate ang mga jeep at UBS. Lia, alis ka dyan. Mabuti na lang, hindi pa ito nagagamit. Magsimula ito ng World War III. Sir, saan po tayo? Hollister, California. 38.6 degrees north, 121.4 degrees west. Rock and roll tayo, somewhere. Yes, sir. Pag na-approve yung ating kaso 50-50 yung alin. Yan man din kasama yan sila. Parang yan. Simula ngayong Lunes. Si Mami talaga nila yung binintang lahat. Importante ba patunayan natin na walang pagdanakaw na ganun? Yun ang sisira sa kwentong pinalalapas nila. Tibay ng loob Hoy! Alas! at tibay ng mukha. I want to bounce back. Yan ang magsasalpukan sa huling linggo ng Hunyo.
Gani. Gusto mo, di ba? Tour siya kunyari.